Hi guys, good morning. So, ang gagawin natin ngayon ay magbabayad tayo ng electric bill. So, susubukan natin itong drive-thru na sinasabi nila. Tayo ay magda-drive-thru dito sa Angeles Electric Main. Hala ka ba? Abangan nyo na lang kami guys ha. Tingnan ko kung ano meron doon. So guys, ito try natin na paano itong drive-thru nila rito sa Angeles Electric Main. So talagang maraming nagbabayad dun sa sa mismong harapan niya. Pero itong drive-thru, mangilan-ngilan lang na sasakyan meron dito. Ang pwede lang dito yung 4 wheels at 3 wheels. 4 wheels na gulong, tapos yung tricycle with sidecar. Yung mga single hindi sila allow. So, swerte tayo. Naka 3 wheels pa lang tayo. Subukan natin kung gaano kabilis ang kanilang drive-thru. Inantok pa ako guys. Inantok pa ako. Tingnan natin kung paano itong drive-thru nila. Meron parang mas easy yata itong drive-thru, no? Oh, well. We'll see kung gaano siya kabilis. First time ko magbabayad sa drive-thru. Na? Okay. So, ito yung drive-thru na. Chef, ano papakita ko rito? Yung resibo lang? Yung resibo lang ang mapapakita ko? Ay, yung bills pala. Errors lang. Ito 1,229 1,230 plus plus 3,000 na ito. Hawakan mo lang. Okay, tayo nang lalapit sa atin. Okay. Kasi na yung papel. Madam, mga ares lang po, ito 1,230 tapos 1,230 isa tapos okay, ito na, ready na. So magkano pa yung lang? 3,100. Ito 3,000. I'll give you 100 again. Okay. So, ganun lang kadali guys. Pagsabay-sabayin daw ang pagbabayad. Ayan. At meron silang speaker sa ilalim na magkarinigan ng mabuti. Very good. Okay, thank you very much. Yan na. Wala nang 5 minutes. Hindi man nagtagal. Yan ang drive-thru, no Ren? Yan guys, ganun lang kadali. Kailangan kompleto na raw. Pag sabay-sabayin.